Ang dami. Dapat naman dami. Ano po yung kalatan? Yan. Nasa ano to? Yan po nakakagano. Dami. Putol yung ano. So yan po. Time check. 11:45. Tirik na tirik yung araw ngayon. Ano? Dito kami sa kalagitnaan ng lake. Ang kasama ko nananagwan. At balik kami sa pangingista pa rin. Yan, paulit-ulit. At sana ganun pa rin karami tulad kahapon. Yung nakuha namin kahapon nasa 60 kilos. At sana mas rumami pa. At yun, yung alon, maalon talaga. Wala pa namang laman kaya dito kami dumaan sa gitna. Kasi pag doon sa gilid malayo. Mamaya siguro pag uwi namin doon na naman magdadaan. Ikot. Kasi mababaw doon kasi kung maraming isda na karga baka matilaob. At yun lang po. At mamaya na lang yung karugtong nito. Amo! Ano po dito kami? Kararating lang namin. Yan. Amoy! Mainit na mainit na mainit na mainit. Amo. Ang dami na naman pong huli. Paras kahapon. Maganda pa tingnan yung tilapia. Hindi sa mga kulay. Hindi yung mga kulay pula. Ayan, tingnan nga natin yung nilagay ni Papa niya kahapon kung talagang magpapasikat yan. Oh, talagang tunay. Kaya sabi ni Papa niya, lalagyan niya raw ng daanan yung isda. Kasi parang tao raw yan, kapag sarado walang dadaan. Talagang sure bull. Nagpasikat talaga. Veterano talaga eh. Veterano talaga si Papa niya. Yung arayo pa ako kanya. Yan, tatlo yan. Yan, subukan natin itong tatlo na to. Bagay, naharangan na nito eh. Ginawan niya ng daanan eh. Tinanggal yung mga water lily, yung mga damo-damo. Pasikat talaga kaninang umaga, walang laman yan. Sabi niya sa akin kanina, mamaya yung tanghali, sherbol yan. Lalaki puti. Dito pa, sa isa. Grabe init ngayon. Yan natin malalaman kung talagang totoo. Baka yung isa meron na. Mayroon talaga. Meron. Malupit. Alam na alam yung taguan ng isda. Maganda po talaga yung isda ngayon. Ito yung matataba. Ito yung mapula. Yan. Ay hindi guys, sakto lang. Malaki. Amutan nyo sa tukuan nyo. Pati labusan baga. Oo, amutan. Ito na yung binuta.
saan? Sa taag yan. Meron, kahit pa paano. Ayaw. Sa luwas. Baka puno na. Sa labas yung tilapia eh. Lumalangoy. Matilapia talaga dito banda kasi may mga kangkong. Puno na. Talaga. Puno. Puno. Lalaki. Putya. Grabe. Kung nagkakaroon ba na? Kapay na gano'n. Ang lalaki po. Baka sana si minamahal niya. Baka na ako. Kasi ang pinagpapit. Yan sinasabi kong tilapia na pula. Yun. Ito. Pag ganito yung tilapia ng pula, iba yung ano niya. Iba yung laman. Dikit na dikit sa tinik. Pero pag mga ganito, yung mga medyo maputi, yung masarap yan. Ayan! Ay, dami! Grabe. Pinapasikatan na naman tayo ng ano, mga tilapia. Maniwang. Tubis. Sirum na din yun, panikan ka. Ha? Sirum na din. Ay, malaki. Naiba na. Nadali na naman. Naiba na yung lock. Sa rin. Sa dia, udah dia. Sabi kong raran. Dami. Malaki. Jackpot, sabi ko na eh. Yan yung marami rin kahapon. Jackpot yan kahapon. Pag tanghali talaga yung maraming huli. Pag umagat sa kahapon, kaunti. Pang tanghali pala yung ano, yung tilapia. Dami oh. Grabe.
Papasikat na naman. Amo. Ang lalaki. Ano mga puti? Yan, mga puti na tilapia. Ayan ang masarap sa bawan. Mga puti. Hindi sila pula. Yun. Sarap yun. Tilapia na yun. Ito. Ayun. Kulit naman ito. Ayun na. Ayan na. Ang tilapia ng mga puti. Yung mga masarap sa bawan. Pag yung pula, mga ano, dikit na dikit yung laman niya sa tinik niya. Yun! Malupit. Kakagulo na yung mga tilapia. Yun, mga solid nyo. Gagalakan nga. Oo. Talaga. Yung mayaman tulos. Pero tungkol pa yan. Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Mga sasayawan ng mga tilapia. Parang mahina. Ay, pasikat. Dami. Kala ko mahina. Kala ko lang pala yun. Ha! Ay ba? Bigyan ko may discount ko na. Gusto ka. Hello vlog, welcome to my guys. Hey Christian. Ayan. Share ball. Hindi pwedeng wala. Ay, ulan. Yan ang gusto ko. Uulan. Ayan, umuulan na nga dun sa atin, oh. Kumakagan. Narito ako sa isang lugar. Di ko maintindihan. Tig-tig. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. Di numero ang galaw ng tao'y bawat gawin ay may presyo. O narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Daing ng tao'y nakikipagsapalaran. Ha? Antong Matubis. kawalan. Kakarampot nasa sahurin. Sobrang mahal ng mga bilihin. O narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Dang dang dang. Daing ng tao'y di pinapansin. Binubulong sa hangin. Yeah, makulan na.
pagkain sa araw-araw. Hindi malaman paano pagkakasyahin. Ay nako, jackpot na naman. Di numero 2 ng taon bawat gawin. Ayan na po yung ulan, oh. Grabe, lakas ng ulan. Papunta na dito sa amin. Ayan, oh. Grabe yung ulan. Ayan. Ayan po. Sana ulan lang, sana walang kidlat. Kasi yun ang mahirap. Yun. Ayan po, dating gawi. Kasi marami na yung nakuha namin. Balik kukulungin na muna namin to. Kasi baka mamatay yung mga isda. Kasi walang tubig. Ang dami. Jackpot na naman kami. Sana ganito lagi yung huli, pati umaga, pati hapon. Ayan, ulanan, dito na po yung ulan. Umatak na talaga. Ano? Diyan sa ilalim, dami. Jackpot. Ulan na po. Ulan na, ulan na. Lakas ng ulan. Dami. Grabe. Pasikat. Nagpasikat. Uy. Tapos pipinutin ko. Pipinut. Adin ko nino. Pumatak na talaga yung ulan. Out ko lang kanina, nagpalit na ako ng battery habang wala pang ulan. Yan, may kasama din kami nangunguha. Yan, lakas na ng ulan. Kuya pagsali. Yan, panibagong ipon na naman.
Oh, marot. Tubutan ka dyan. Mo talaga. Ayan po, tumigil ka agad yung ulan. Nabasa lang kami. Bagya. Dapat gumaro-diretso na lang yun para hindi malamig. Yun, marami na naman yung ipon namin. Dito na yung nagsutok ko. Ayos. Napasikat pa rin. Ayan. Yan, punong-puno. Punong-puno ng... Ay, ganda. Yung maliit na naman nakasama. Pakawalan natin. Ang kulit mo. Para lumaki ka pa. Ayan. Yan, mga ganyan lang dapat. Mga malalaki. Pure malalaki. Walang mahalong maliliit. Na, baka nakuha na yan. Wala na yan. Last ball na. Try mo. Baka pares kahapon. Kala mo nakuha na, di pa pala. Yun pala yung mas marami. Wala na. Tapos na. At ayan po, tapos na po kaming manguha. Bali, ito na ulit yung nakuha namin saka yung nakakulong. At ayun, jackpot na naman. Pumabor na naman yung panahon. Amo! Amo! Mapagal! Amo! Ay, kukunin nyo na naman yung kinulong. At ayun, shoutout po sa mga viewers ni paring Jason TV. Yun, sa mga silent viewers, shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo pangalanan kasi marami. Alam nyo na yun. Yan po, yung kinulong. Ano kaya mong iangat? Hindi. Yung dalawa? Yan, angat namin dalawa. Malayo pa ang umaga.
Muntigan pa. Kasagwan. Kun mo. Yun. Ito na po yung kalatan. Yan. Yan po. Nasa ano to. Pasok naman to ng 40 kilos. Mas marami yung nakuha namin kahapon. Kaya yun nga. Kahit umaga. Tanghali pa nga. Hindi maiwasan. Na di maano. Yan. Kasagwan sa araw mo dito. Para ano tuman. Ha? Kasi hindi matuman pagkamot sa araw. Yun. Alis na po kami. Alis na po kami. Alis na po kami. At yan po, dito kami dadaan sa gitna ng ng lake kasi medyo kalmado po yung tubig kasi umulan nga. Pag umuulan, kalmado yung tubig. Kaya kahit marami yung isda naming dala, pwede. Walang hindi masyadong kabado. Hindi tayo natatakot na kung matilaob kasi kalmado yung tubig. Ayan o. Dito ulit kahapon kasi malakas. Kakaninang pagtawid namin dito malakas. Ngato kaya sa ako matatanok. Puot. Ayan po, nakakarga na. Dami. Putol yung ginawa namin. Pinag-usap namin sa binuhat. Bali, sobrang bigat. At ayan po, dito na ako sa bahay at hanggang dito lang yung vlog na to at maraming salamat. Bye bye!